Hello, welcome sa Lutong Pinoy Recipe TV. Mga Lode, kumusta naman kayo? Magandang araw, magandang buhay. Menu natin today, magluto tayo ng pancit canton guisado. Ilalagay ko mamaya sa baba ang ating mga listahan sa ingredients. Kaya tara, umpisan natin ang ating pagluluto. Let's go! Pag mainit na ang ating kawali, maglagay tayo ng 3 kutsara mantika. Ayan, gagamit tayo dito ng 200 grams chicken balls. Kasi chicken ang ating gagamitin sa hog. Ayan, gisa lang natin ang saglit ito hanggang mag-golden brown. Then, pag golden brown, nailipat na natin ito. Ang iba kasi gumagamit ng squid. Kaya nag-iiba ang lasa dahil chicken yung lutuin natin. Chicken ball ang gagamitin natin dito. Maglagay tayo ng 2. Pwede rin kayong gumamit ng puti. Dahil sa akin, sibuyas pula. Mas mabango kasi yung sibuyas pula, mga ludi. At ito, 12 pesos na bawang. Slice ko lang. Yan. Antayin natin mag-golden brown ang ating bawang. Pagka golden brown na, saka natin ilagay ang ating sahog. Chicken ang ating gagamitin dito, 600 grams. Dahil nakagawa na kasi ako ng shrimp at saka pork. Nasa inyo na lang po kung anong sahog yung ilalagay. Maglagay tayo ng 2 kutsarang patis. Lahating kutsarang paminta powder. Pwede rin kayong turog. Pamintang turog gagamitin nyo. So yan, igisa lang muna natin ito hanggang matuyuan. Hanggang mantika na nung matira kasi nagtutubig ko itong chicken. Sa puntong ito, ulang pa. Naluhluin na natin para pantay ang ating lasa. Ayan, mantika na. Pwede na ito. Maglagay tayo ng oyster sauce, mamasita. Pwede rin kayong gumamit kahit anong oyster sauce. Depende po sa inyo kung anong nabili niya. Hindi kasi maalat masyado pag mamasita. Sa mga nagtatanong kung ano ba dapat ng sahog, pwede po pork or hipon. Sa inyo na po. Kung ano kung pwedeng sa sahog. At itong tubig, 800 ml. Hanggang 1 liter po tayo. Maglagay ng isang chicken cubes. Huwag po damihan ng tubig dahil magsasabaw ang ating pancit canton guisado. Sapat na po ang 800. Pero kung gusto niyo medyo may tubig, gawin niyo 1 liter. 1 liter ng tubig, medyo matubig na yon. Pero gusto ko tuyo, 800 lang. Ayan, tikman na natin. Magdagdag tayo ng mapalasa. Bago tinilagay yung pancit canton. 3 kutsara soy sauce. Naulangan ako sa lasa. Maglalagay din ako ng sarap kunti. Optional lang po. At ayan, haluin nung natin. Maya-maya ilagay natin ang ating pancit canton. Ito po ang aking ginagamit. Masarap ito eh. Yan, kalating kilo. Sapat na po ang aking sahog. Pwede rin po yung isang klase ng pancit canton, pero sa akin dilaw. Mas gusto ko kasi ito. Hindi siya maputla. Yan, halo-haloin lang natin. Magtataka po yung iba. Bakit di ko ginagisa yung gulay? Hindi ko na po ginagisa kasi 2 video na po ginagawa ko noon. Na may atay ng pork or hipon. Antik natin yung canton. Medyo luto na. Pwede na natin ilagay yung ating carrots. 2 pirasong carrots. At 20 pesos na.
Baguio beans, 2. Red bell pepper. At ilagay natin yung chicken balls natin. Slice lang po natin yung chicken balls 3 times. Para medyo madami tingnan. Half-cook lang natin ang ating gulay. Lulutuin lang natin ito ng 5 minutes. Huwag po kayo mag-alala dahil simulang naman po ito. So, igigisa nyo. Tapos, ihiwalay bago nyo ilagay sa huli. Parehas lang po kasi may ginagawa na po kasi ako mga video. Gaya nan. Inihiwalay ko yung pagluluto sa gulay. Ayan. Ito sa akin, mas maganda kasi magmaraming gulay. Maglalagay tayo na andito. Repolyo, cabbage. Pero konti lang nilagay kong cabbage. Kaya maglalagay pa ako ng Pechay Baguio. Huli ko na yung ilagay dahil madali po ito yung maluto. Haluin lang para pantay. Hinihinaan ko na mga pala yung lutuan. Sa puntong ito. Halo-haluin lang natin. Para pantay po ang paggaluto. At ito yung sinabi ko. Pechay Baguio, slice lang natin kung asa ka maayos. Ayan, pag nalagay na po itong ating Pechay Baguio, tutuwin lang natin itong half-cook. Sa tingin ko, sapat na po yung 3 minutes to 5 minutes. Damahin ng lutuan. Kung makikita nyo, marami po tayong gulay. Mas healthy pag maraming gulay. Ako kasi gusto ko talaga maraming gulay. Ayan, mga 4 minutes. So, okay na ito. Halo-haloin lang natin. Kung napapansin nyo, sakto-sakto na po ang ating pancit canton. Ayaw ko po yung masyadong matubig. Kaya sapat na po yung kalahating kilong pancit canton sa 800 ml na tubig. Pero okay lang naman po. Mag 1 liter kaya. Yung medyo matubig na yon. Huwag pong sobra tubig dahil malubsa ang ating pancit canton. Huwag din magkulang dahil ilaw. Maaaring masunog. Yan, hanahuluin natin. Mahina naman po ang ating lutuan kaya huwag kayo matakot. Serve natin ito sa ating pamilya. Makikita niyo naman mga lodi. Napakasarap po ang ating pancit canton guisado. Kung gusto niyo naman ganitong video, ay mag-subscribe na po kayo sa ating munting channel. I-like ang ating video. I-share. At muli, ako si Lutong Pinoy Recipe TV. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-ingat kayo palagi. Bye-bye!